Hi, hello, good afternoon everyone. Ngayon, nandito kami sa bahay. Kasama ko yung boyfriend ko. And then, magtagalog ako at sa Bisaya din. Tapos, siya yun ang mag-translate ng English. So, please watch and subscribe to my YouTube channel. So, ayan. So, nandito na kami sa bahay, ha? So, amakan. This is made of amakan, pero matibay ang amakan yung ginagamit namin. Kasi this is made of, dili siya kawayan nga kamakan, murag buli. Made of bamboo. Buli ni siya, buli. So, ayan, nandito na, sige, tindog na, iPhone ko na, well. So, nandito na yung boyfriend ko. So, ikaw ang mag-English, tapos, ako ang mag-Bisaya ag Tagalog. So, ang problema namin ngayon dito sa aming lugar is, dili ka. Ang problema namin dito sa aming lugar is wala pang kuryente. Tapos 1 year pa daw para matauran og kuryente. So ano masasabi sa English diyan? O i-translate. If 1 year ago the current came here in this area. Huh? So, ayan, and then, okay, sige, yes. And then, yung, may tubig dito na nagmula sa nature, pero hindi pa namin na-test kung pwede bang mainom o hindi. The water is not evaporated. Huy! Evaporated! And then, ang nakaganda dito, ayan, nakaganda namin dito is, may maraming prutas, kagaya ng buko juice, at saka marang. So, ano sa in English yan? What? Kanang... English. Translate into English. Ang nakatendency dito is maraming prutas like buko juice, and then marang. Brain fruits. So, there's a lot of Brain fruits. and buko juice. Ayan. So, ayan. So, baka next year, may kuryente na kami. Maybe next year, I have my current here. Oh, wow. So, lakas mo yung boses mo, darling. Ano ba yan? Maybe next year, I have my current here. Oh, wow. So, maraming mais doon. Ano ang English may maraming mga mais doon. So, pwede tayong mag-anak or magsugba ng mais. This area is there we have so many popcorn. Popcorn, hindi pa yung corn or yellow corn. Popcorn is naluluto na. It's going to anag-anag. Oh, yes. Ano ba yan? Oy, ginoo ko na yung mga English. Mahirap pa mag-English or kuan? Okay lang. Sometimes. Ano favorite mo? Subject, math, Filipino, English, or science? None of the above. Ano ba yan? And then ngayon, ang problema namin dito is Tagalog ako kay nagsabi naman kami ako ang Tagalog tapos siya yung mag-translate ng English. So, ang problema namin ngayon is solar yung ibilad lang sa araw na pwede na kaming magkakaroon ng kuryente. So, ano yun sa translate? The problem is solar is not around here because I don't have a without solar. Ganun. So the problem is without solar so that we can produce energy or light. Oh, di ba? Yan! English yun, ha? Ayan. Then, the problem is ang kapitbahay namin doon dati is almost 124 household is nandito naman kami po. Ano yan sa English? The people affected of demolish? The people affected of demolish is transfer here. Is also transfer here. So that we need to a neighboring to your ganun talaga. Ang hirap talaga mag-English.
And then, aside from that, so I have a lot of problem regarding my surrounding. And then, yung isa pang problema ko is kulang pa ng kahoy para mataod na yung amakan dito. Ano yun sa English? Not enough for Hollywood. So, sino i-shoutout mo ngayon? Nahihirapan ako sa English natin. Shut up lang ako sa... Dahil, ay mong mga kuan, ay mga love life, ay dira wala na. Wala na, namatay na. Uy, surely. Dahil pagkahuman, di din mo shoutout si GR Reserva, Ay, si Bungkag, labaw. si Arsenal. Samot. So, dili mo siya la-friend? Dili na. Sige, karon. Aside from that, gusto na ko nga magtanom ko diri, gusto ko na ko nga magbunlay o marguna para naapo ko'y mautan, or like for example, ang malunggay, di ba? Very need ka ina nato ka na magtulat ta. So, unsay pag-translate niya nga gusto kong magtanom o kamunggay, ana. If given a chance to Dikam. tanong-tanong umot mo sa una. Ako na lang maghubad kasi parang if you're given the chance to I live here, so I want to plant more vegetable like malunggay o ganon. Malunggay. Because this is the most important Dili, for malunggay, good, malunggay. yes, malunggi na siya, malunggi. And then next, the problem is wala po akong power bank. Naguba akong power bank. So, ano ang English doon? The power bank is lost. Lost? Sira, damage. Lost connection? Ganon? The power bank Wala is ba siguro damaged connection yung Because I don't have to bring it. It can be transferring here. Wow. So, saan ka nag-elementary? No, I don't have to going to school. I'm staying at home for Pero, elaborate sa mga bansang napuntahan mo na. Malaysia, Thank you so much. Shout out dyan from Sabah, Malaysia. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, which is the largest capital city in Malaysia, which is Kuala Lumpur. Pero doon siya dumaan sa Sabah, Malaysia, doon sa Sabah. Backdoor ang tawag, Zamboanga City. Pero ngayon, bawal na yan, hindi na pwede yan dadaan doon ha, kasi dakpon mo, bawal na yan, kinahanglan may requirements na talaga. So last question for the Q&A, translation, daghan kayong salamat sa naghatag og support nako kay ning hatag pud sila aning ginagmay nga financial sa nagpatayo kog balay, so nitabang silang Mami Angela, silang Jing Astor. Thank you so much for supporting me here, and thank you so much for the people who give me an financial support in spite of kinda like Sin. Yes, naghatag si Sir Jing Astor, Sin, Hollywood. and si Mami Angela. Hollywood? Ano ba yung Hollywood? Kahoy. Wood rin na siya, dili Hollywood. Hollywood, this is called as Hollywood. Yan ang mga artista ba nga naa sa gawa sa nasod. The yung last is, magpaalam na tayo. Murag, wala may pangutana. Unsa pa? Say thank you so much for watching. Ayan. So, good vibes lang ta, ha? Thank you so much. God bless. God bless ka natong tanan. Okay.